Microphone sound effect. Punta kami sa Raon kasi pag online di matisting. Maraming salamat po dyan guys, pag live na rin ako. Meron dito under yan, meron dito 2.8 sa 2.8 ay 2.5 na lang daw. Meron, pabili na ako sa Raon. Sunset siya sa Raon. Pwede na yun kasi yung maliit yung isa eh. Sa Raon. Kasi para matisting din eh. Sunset na yan eh. May kasama akong mic. Pwede matisting? Kunin ko lang yung... Magkano sagad mo? 2.5 lang sir. Kasama yung mic. 2.5? 2.5 tayo. Hindi na. Kunin ko yung mic. Sige pa, testing nga. Try na. Diba? Bluetooth din to? Sige. Kunin ko lang sa kunin kayo yung mic. Dito. Kaya naman ang ganito. 1.6. Yan na wireless mic yan. Wireless mic yun? Hindi na no? Ay, 1.6 na wireless na siya. May mic na siya kasama. Ayan. Wireless mic. Then, ayan. Ayan. Kung ano, balikan ko yun, bilihin ko yun. Yung speaker na yun, yung may kasamang ano, mic, kulang pera ko. Ito yung sa mic sir. Ito sa mic. Ito yung sa reverb. Medyo malaki kasi yun na natin speaker. And condenser naman kasi siya, kaya hindi mo na siya kailangan lakasan. Pero kung sa loob ng bahay ka niyan, mas ma-appreciate mo yung tunog. Treble, dito pwede mo ma-adjust yung treble, mid-range, bass. Itong monitor sir, pinaka-volume niya to, tsaka yung sa record. Yung effect niya, yung mga effect. Ito. Yung mga sounds na nga. Ito. Ayun. No. Flash. Keys. Ayun. Ayun. Kaya ano? Kuya Jing. Saan yun? Rat. Ito. Gunshot. Gunshot. Ayun. Nakabago na yung effect sila eh. Sound. Hey. Pag masyadong malakas yan, saan yung mute niya? Mute. Hey, sound. Ito na lang hinaan ng volume. Hinaan mo lang talaga. Ito. Hey, sound check. Wala nang saksakan sa ano yun. Diretso na sa ano? Alin sir? Yung sa kuryente. Chargeable siya sir. Pero kung gusto mo i-elect na kuryente, ito. Saan yung nandito na siya? Ito sa dito. Yan. Sa cellphone pwede. Type C.
Type C. Testing, sound. Okay, sound. Ito, saan naman ito ilagay? Ano yung filter? Yung pinaka- Filter niya. Okay, sound. Female voice. Ano yung palitan ng boses po? Saan? Changer po. Okay, sound. Right testing. Male voice. Sound check. Right, sound. Lolly voice. Paano pagbalik? Monster voice. Apat yung ano niya. Apat. Female voice. Ano yung ano? Okay, sound. Okay, ano? Male voice. Okay, ano yung pag gusto ay normal lang. Ano? Okay, sound. Pag parang nasa KTV ka. Yan. Okay, ayan. Yung epic niya, parang epic niya, wala. Okay, ayan na yung mismo ano niya siya. Sige. Kung gusto yung medyo maingay, pinutin mo yung denoise. Para matakpan yung ingay. Sige. Okay, sound. Ito, mic 1, mic 2, kahit saan kami sa Tapos, nito. yung record, Yung pag nagre-record po kayo dito, live. dyan yung live. Yun sa cellphone yung recording. Tapos itong accompany, yun yung music. Yan, magkakaraoke ka. Ito magagaling yung source ng tugtog. Tapos earphone, yun yung papuntang ampli. Pag nagla-live yan. Ito yung sa ampli ha. Yan. Tapos yung headset, yung May headset ba rito? Wala. siyang kasamang headset sir. Bakit? Wala talaga kasama. Sa ordinary lang dati yun. Yung kulay-pula. Ngayon wala din kasama. Ito yung charging po. Sige. OTG yung papunta doon sa computer. Kung isi-save yung ano mo. Pwede ito. Okay, sige. Kaya ito na, Kasi ano daw, isang seat niya, ano yung magkano isang seat? 5. 2.5. Wala nang bawas mo. Duty naman kasi yung mic. Hindi yan ordinary. Isang seat under yan. Sa Raon. Ayun Raon. Yan. Okay. Dahil tayo sa Raon ngayon.